ikot na rin natin ang bayan ng Maslog na isa rin sa mga napinsala ng bagyo. Pagdating sa lugar, tumambad ang pinsala ng bagyong Ambo. Bumagsak ang gym ng bayan kung saan nakalagay ang mga relief goods at iba pang gamit ng munisipyo. Nasira ang hanging bridge papunta sa iba pang mga barangay, kaya malaking problema ngayon ang pagtawid ng mga residente tuwing may baha. Maraming bahay ang nawalan ng dingding at bubong. Nearer, my God, to thee, nearer to thee, and though it be across the traceth me, still my soul shall be nearer, my God, to thee.